Ako po si Papa Rags. Ako si Cracky the Great. Ito si Jumong Dapulikat man. Tara, pagbaka na. Ngayon din. Ito nga mga kapital, punta na po kami ngayon ng Manawag. So magpapawis lang. Right. Sama namin si Kuya Kulot, Shama, Edric, aking anak, Jumong the Great, Cracky the Great, Jumong the Pulikat man. Right. Sige, pasok na. So ayun na nga mga kapital, nandito na kami lahat. You know, right. Ay, buhay. Ito tara. Sama, ano masasabi mo? Shout out, Jumong. So yun, shout out kay Kevin. Yo, what's up mga kapidal? Naghihintay po kami ngayon ng mga kasama. Ano? Sandali. At pinatang! Shout out kay Mayor TV ha. Sana makajamin ka namin minsan. Drake, ano sabi mo na? Ha? Sama. Sama. Nakamulti ka diba? Ano yun? Oo. May sisiw ba dyan? Ano ba yun? So, mga kapital, marami talaga ritong hayop sa namin grupo namin ha. May kambing. May ibon. May kalabaw. May lipante. May dinosaur. So, mga kapital, let's go. Naghihintay yung mga ibang kasama natin dun sa kabila. Oh, man! Nakatribay ka na. Ibisa mo. Bisa mo.
mga kapidal. Yun nga, nauna na yung mga kasama namin, nahuli kami. Sapagkat may importante kaming gagawin. Yun, nagiinom kami ng tubig. So kasama natin ngayon si Sir Joey, na kapatid ni Sir Apple. Mga kasama natin bago. Sir, shoutout ka. Kumusta mga kapadyak? Alright. Sir, Wala. ang ganda naman ng bike mo. Pwede bang bilhin ko na lang, sir? Oo, sige, pwede. Pwede bang hawakan ko, sir? Oo naman. Para na rin akong humawak sa ginto, mga kapidal. Sir Apple, sino mong i-shoutout dyan? Shoutout sa asawa ko, sa Israel. Right. Salamat sa bisikleta. Right. Now, baka wala na namang isa-shoutout dyan eh. Shoutout sa asawa ko. Be, ikaw lang number 1 sapagkat may number 2. Alright. Sir, shoutout ka, sir. Ayos ha? Mga katrabaho natin. Mga katrabaho, kaibigan. Kailangan yung mga tropa ko, join na kayo sa amin. Alright. Magpaka na. Tara, let's go mga kapidal. Yo. Punta na po kami ng Manayawag, mga kapidal. Lupit po ng bike nung isang kasama namin, si Sir Joey. So, sinabaybay pa rin namin ang order na ito, ha. Mga kapidal, nagwa-warm up si Papa Rad. Gusto ko munang mag-jogging. Alright. Woo! Dami sa ko dito. Right. Ito mga kapidal, oh. Jogging muna tayo. Right. Ah. Woo! Ganda sila mga kapidal, oh. O ikaw ay mga Dre. Woo! Andiyan, Rocky. What's up? Mga kapitan, dito na kami ngayon sa C5 Road. So, nasa C5 na po kami. Papuntang Manawag, Manila City. So, welcome sa Manawag, mga kapidal. Right. Dito kami sa Manawag. Bali, ang gagawin po namin ngayon is mag-food trip. O ano, mga masyal-masyal lang. Habang nagpapakondisyon kami. Eh, medyo malayo yung pupuntahan namin next ride. Katawan na po ngayon. Alright. Sama! Balata mo, brother!
Woohoo! Drake! Bisa mo! Hataw! Yun! Lagi! Anong sasabi mo sa daan? Ayos lang naman. Matugo? Ito lang, patag naman eh. Kunti lang yung ahon. Alright. Ano, Dre Apple? Ang sabi sa daan? Thank you, alright. So, Saan na tayo? Camarines Tour. sa Camarines. Dadaan tayo Singapore, tapos diretsong Camarines Sur. Camarines Tour. Ang tawag po sa ride na to ay 5 cm 5 cm ride. ride. So nandito po kami ngayon. Kasama namin sila Dre Apple, Sir Joey, si aking anak, si Edric. Alright. So napapahinga po lang kami dito dahil hintay namin yung iba. Right. Mga mahihinang nilalang, bakit nandito ngayon lang kayo? Mga mahihinang nilalang, bakit ngayon lang kayo? Bakit? Anong ginawa niyo doon? Mukha ko ng tubig. Nakalimutan ko. Dapat kapag may rides tayo, walang babalik. Diretso. Ayaw na may maghintay-hintay dito. Dumang favorite food! Nakakikwan, sama yung favorite food mo. 5 pesos. Ang masyal. 5 pesos. Kaal sa mga kaibigan mo. Dumang, ano masasabi mo? Mag-shoutout ka. Shoutout sa mga kaibigan ko yan. Okay. Yung best friend mo nga, shoutout mo rin. Yung best friend ko. Shoutout mo rin. Shoutout sa'yo. Alright. Bakit bakit na? Yung mga koys. Ano, masaya ba yung rides mo dito? Ha? Masaya, walang iwanan. Alright. Walang tubig. Wow! Tubig na nakalimutan ko. Saya? Gusto na yung tubig ko dito ay. Gusto yung tubig mo? Mamaya, marami namang kanal oh. Kaya yan. Lagi! Palta. Ano na yan? Lagi! Walang kalat. Oh, yun mo siya sama oh. Magkano yan? 5 pesos. 5 pesos. Si Papa Rags! Si Cracky the Great. Oh, si Jumong the Pulikat man. Welcome sa Manawag City! Alright! Hindi! Oh, dito lang tayo sa Mapandan. Yes. It's time to mukbang! Pero wala tayong pera. Naman tayo sa kainan ni Ate Virgie, the rice terraces. Sinasabi dito, attention, social spalding. Alright. Maintain social spalding. So, dito may siomay sila mga kabrader. May rice, may sabaw. Right. Yun, may dinuguang ano to. May adobong lutong. Ayun. Ate Virgie, masarap ba yan? Wala yung sa bujo eh. Yung dalawa. Right, masarap ba to Ate Virgie? Ako si Ate Virgie. Ate Virgie, ay say hi naman sa mga kapital natin. Oh, palayaw mo yun. Simula ngayon. Invite mo sila ate sa kainan nyo para kung sumikat tong kalong-kalong nyo. Ako may number kayo, ate. Kalong-kalong ni Ate Virgie. May number nyo. Ano natin yung sa ano? Social media to ate. Meron kaming Facebook page ha, para yung Facebook page namin. Oh, kainan ni Ate Virgie. Ito, wala Ito, ito. Walang kapares na pagkain ni Ate Virgie. Alright.
May tahong ni Carla. Ate Virgie, ano pong specialty natin dito? Siyempre, special lahat yan. Special na ba lahat? Ano yun? Fried rice? Fried rice, may loaded. May noodles? Alright, alright. Ito pala, ito nila. So guys, kapag napunta kayo dito sa Mapandan, bayan ng Mapandan, Pangasinan, huwag niyong kakalimutang daanan si Walang Kapares at ni Ate Virgie Kainan. Alright. Budget meal po dito, libre. Ay, hindi pala. May bayad. Boss, shout out. Pusing. Alright, alright. Ito po si Manong Virgie. Hindi. Manong Berto pala, Manong Berto. Oh, yun. Hinahakot nila yung napakasarap na karne. Karne na nagaling pa sa Kalawakan. Yan na po. Baka po yan, baka. Pure beef. Pure sabaw. Tapos merong Quaker oats. Quaker oats. Oh, Quaker oats. With, meron kayong pakasyan, Uncle? Bukayo, saan yung bukayo nyo? Saan yung bukayo? Wala. Sino po ang pasak daw? Lagi! Handa ka na ba? Sana. Sa kainan? Oo. Right! Kaya Wala Joe! na rin. Ha? Sana na eh. Ito na yung specialty natin eh. May pera kayo? Wala na eh. May pera ka? May pera tayo. Gutom na si Nader eh. Alam mo lang ako ang nagkakain natin. Yung usok. Amoy natin. Sa Joey, salamat po sa rides. Bye. Tukpang po tayo. Yan. It's time to eat. Ikaw naman si Ate Virgie din? Si Ate Virgie din to. Dalawang Virgie po dito. Kaya hindi kayo mawawala. Dalawang Virgie. Yan. Oh, lahat kami. Sige pa, limited na lang. Oh. Right. Anong ginagawa mo, Manong? Manong Berto? Right. May Ay. saging kayong Carl. Can you explain the gravity of the earth? Gravity of the earth. The gravity of the earth is zero. Something different. Something different. Shama, okay lang ba dyan doon eh? Yes, sir. Alright. So, kakain po kami I'm ngayon. hungry. Oh, yes, you are hungry? And then? Because kulong-kulong siya mo. You, how about you? Wala dito yung ano nila yung Oh, Facebook page ni Ate Virgie, ano yun? Walang kapares nga. Walang Kapares, naka-video na. So guys, mga kapital, Walang Kapares, pinsan ni Ate Virgie at Kuya Berto, at pinsan ni Ate Virgie na Virgie din ang pangalan. Virgie Junior, tapos Virgie Senior. Sige, kain mo tayo guys. no vlog. Mangang kayo dyan. Sabi mo, Ang ganda. sarap. Sarap. Okay pa. Kaya ba? Pagod na ako. Guys, nandito kami sa farm ni Sir Joey. So, ito yung kapatid ni Sir Joey, si Apple. Sila po yung may-ari ng farm na to. Oh, sa Yun. Juan, dito tayo. Next time mag-ride, kain tayo. Magkakain. Wow. Kain weekly. Alright. Diba? Alright. Maraming salamat. Yan po ang mga bagong grupo natin. Tignan nyo naman yung kakatayin natin mga dinosaurs. Ang dami. Alright. So, ito po yun. May court, kompleto. So, ang ganda ng lugar. Right. Presko. Jumong. Right. Yes. Mark, salamat naman kayo dyan, oh. Right. Shout out, brother, sa mga pamilya mo. Thank you, Papa Rag. Right. So, ngayon maglalaro tayo ng basketball, ah. Wait.
Dre, pakita mo ng isang kamay. The one single man. Jumong in the house. Yun. Isang kambing dyan, oh. Ang important na bihon. Yeah, ano yan? Spicy flavor. Minumukmuk mo. Minumukbang ang bihon. Uy! Yung si Cracky the Great nabitin din sa Pride Chat. Kaya naglaro na ng basketball. Right. So lahat po kami nabitin sa rides. Pero masaya. Kaya papawis tayo sa basketball. Shoot mo! Yun, shoot mo! Shoot mo na ang ball. Shoot mo, shoot mo. Shoot mo na ang ball. You know? So banding-banding muna tayo dito. You know? Ay Shama, baka gusto mong pati si X. Wala nang egg. Way na lang. Ay alam ko na. Ang pagsasalay ni Jumong, the Pulikat Man. Uy, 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 uy. Basta dyan. Kapital, pauwi na kami talaga. So may backride po si Kuya Kulot. So yun yung backride niya. Alright. Yes mga kapital. So time check. 8:55. So umalis kami dito ng 6. Dito na kami sa may Guam. Pauwi na. So maraming salamat po sa lahat ng aking subscriber. Bali na masyad lang po kami ngayon. Nagpapakisyon para sa long ride. So kita-kita tayo sa susunod ng mga ride. Si Papa Rat, vlog out. Baka na. Alright.